What's up guys? Ako'y nagbabalik dito ngayon sa tutorial video. Yep, nag-poll ako, gumawa ng poll sa YouTube. At marami sa inyong lahat ay bumoto sa tutorial video. Yep, magsasalita po ulit ako ng Tagalog. Don't worry, yung mga need na English ay nasa subtitle lang. So, here we go. So, ano nga yung topic natin ngayon? Topic natin ngayon ay paggawa ng intro sa Roblox Studio. Hindi animated. Pwede rin animated kung gusto nyo. Tutorial, kung tuturuan ko rin kayo kung paano. Pero, i-remake natin yung intro ko. So, marami nang nagsasabi na Minecraft yung intro ko, pero yung content ay Roblox. So, ito na nga, babaguhin na natin yun. So, una muna, punta sa Roblox Studio. That's new. Tapos, punta kayo sa base plate. Pindutin nyo yung base plate. All templates yun. Makikita sa all templates. So, hintayin nyo lang. So, kapag nandito na kayo, makikita nyo yan. May toolbox. So, di natin kailangan ng toolbox. Pero, kung gusto nyo may mga free model, search nyo lang dito. Pero, di natin kailangan yan. So, ang kailangan nyo buksan ay Explorer at Properties. Tapos, ililib ko sa description, kailangan nyo i-download or kailangan nyo i-download yung plugins na 3D text. Makikita nyo yan. So, paano mag-download ng 3D text? Go home, toolbox, tapos models, dito, banda sa left side, then plugins. Matapos, search nyo lang ay 3D text. Yep, marami kayong makikita dyan 3D text. Pwede ito. Pwede rin. Ito. Isisend ko yan. Ilalagay ko sa description. So, tapos, install. Ayun lang yun. So, ayun yung mga kailangan nyo i-download. So, ito yung base plate. So, kung gusto nyo bahin yung texture ng base plate, pero di nyo mapindot-pindot, so, punta lang kayo sa home, tapos lock. Tapos, makikita nyo yung lock icon. Pindutin nyo lang yung base plate, tapos ma-open yung lock. So, pindutin nyo ulit to. So, pwede nyo siya ma-move. Yan, no? Makikita nyo. Mapipindot nyo yung base plate. Tapos, ibahin natin yung yung material, kung ano yung texture nito. So, change natin. Mangyari, i-change natin yung ulap. Mas maganda sa akin kung night, di ba? So, pwede rin, open nyo rin ulit yung toolbox. Mali ako doon. Punta tayo sa models. Then, night. Yan, makikita niya yung night background or something ganon. Gusto ko to. So, i-ano nyo lang, i-hold nyo lang, tapos lagay nyo yan. Yan, makikita nyo yan. So, credits yun para sa gumawa nito. Baka makapiright tayo, pero tingnan natin kung makapiright tayo. So, di bumagay yung natin, base plate. So, ang gagawin lang natin, okay, no. So, gawin natin, pindutin yung base plate. Then, may gamitin natin yung plugins. Punta kayo sa plugins sa 3D text. Yan. Activate cursor. Yan. So, pag i-activate nyo yung cursor, yan, makikita nyo yan. Ayun, no? Ayun yung text. So, rotate. Kung gusto nyo rotate, 1, 2, 3, 4. Ganun na yung rotate niya. So, tilt. Kapag itatayo nyo, yan. Let's rotate. Yan. So, kung gusto nyo ganyan nakaharap, yan. So, paano mabago? Paano mabago yung mismong text? So, dito lang tayo. Okay. Lagay natin yung pangalan ko nga. Abyss Place. Yep. Ayan nga. Tapos yung font. Mamili kayo ng font. Ano yung font na nandito gusto nyo? So, paano baguhin yung size? Let's go here.
font, tracking, thickness, kung gusto nyo kapalan, ganun yun. Ayun yung ganun kakapal, ganun. Scale, yan, ayun yung size, kung gusto nyo baguhin yung size. Yan. Pero ayos maganda. Kung baguhin yung texture. Okay, center, white, yung kulay. Kung gusto nyo baguhin yung, ano niya, skin niya, dito, or yung material niya. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean maganda. it. Nagugustuhan ko siya. So, paano nga yung, nasa, unahan, or yung icon, or yung profile pic ko sa channel. So, ito na nga, gagawa tayo nun. So, instead na, blocks yung ginamit ko sa Minecraft. So, yan, gagawin natin siya in Roblox. So, well, let's go. Fast forward. You mean it, but you're so right. We're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't. Yep, guys, ito na nga, nagawa ko na yung icon. So, yan na nga, yan yung icon natin. So, pinantay ko na sa pangalan natin. Hindi ko gusto masyado yung font. So, hanap tayo ng sandali ng fonts. So, paano kung gusto nyo baguhin yung fonts nito? So, nyo lang, double click nyo lang. Ay, sorry, I mean, tayo dito sa 3D text. Tapos, activate cursor, ito yun. So, activate cursor nyo, tapos itapat nyo lang dito sa pangalan. Then, hanapin nyo na yung font. Like it. Yeah, I think ito na ngayon. Ito yung hinahanap natin. So, palakin lang natin. Napabay lalaki yan. So, baka pa rin man nilaki yan. So, yan, pinutin natin. Then, home. Then, scale. Then, dara. I kinda like it, guys. I kinda like it. I might, baka gawin ko to ang intro natin. Intro ko pala. So, yan. I kinda like it, guys. So, tanggalin natin ito na sa ilalim. Yan. So, pag gusto natin tanggalin ito na sa ilalim, pindutin nyo lang yung lock. Then, ito. So, ito. Then, pindutin natin ito. Yan. So, para din lang natin tanggalin, para may plate pa rin tayo. Transparency, then, 2, 1. Yan. Wow, guys. Wow. I like it, dude. Wow. I think, okay na to, guys. Dagdagan pa ba natin, special, or what, something ganon. Ano ba yung dati nating intro? Ito yung dati kong intro. Intro, yan. Ano yung dati nating intro? So, mas malaki yata to. O, yep, mas malaki nga. Mayroon tayong dulo dito, sa dulo. Okay. Gawa tayo. Gagawa ba tayo? Hanap na tayo. Yan. Sana di tayo copyright. Okay. YouTube icon. Yan. Search nyo lang kung gusto nyo free models, ganon. May nahanap na tayo agad. So, yeah. Where are you? YouTube icon. Wait lang. Ano mali dito? Yan. Yan. I-rotate lang natin. There you are, dude. There you are. So, lang yan. Then, move. Lakihan pa natin. Yan. Yan, guys. I kinda like it, dude. Okay. Pantay ba? Pantay natin sa kanila. Yan. Pantay na, di ba? Oh, guys! Ang ganda. Lupit. Yan. Ang lit lang. So, Need them. So can we just slow down? The only thing I'll do
lahat na yan. Lakihan natin. Yan. There you are, guys. There you are! Finish na, guys! Finish na! Siya yun. Ayan yung ginawa natin. Ayan yung remake intro natin. So, dati sa Minecraft, ngayon Roblox na. Roblox, guys. So, kapag naglalaro tayo Minecraft, ayun yung intro. So, kapag hindi Roblox yung content natin, ayun na. Guys, Roblox na rin yung intro natin. Gawa sa Roblox yung intro natin, guys. So, sorry sa background ping. Okay. Guys, so, i-retouch na natin at pagandahin pa. So, papakita ko sa inyo yung finished product. So, here we go. Di ko siya na-anchor. Yun pala. Never forget, guys. Never forget na i-anchor nyo lahat yan. So, lock natin ulit itong nakalock na. So, una muna i-click ko yan lahat. Then, anchor. Saan ba yun? Anchor. Yan, guys. Naka-anchor ko sa... Ibig sabihin na anchor, kapag gumagawa rin kayo ng mga games or mga buildings, pag ina-anchor nyo yan, hindi yan mahuhulog. Kasi kapag, parang gravity. Kapag hindi siya naka-anchor, may gravity yan. So, parang walang glue. So, magkakahiwalay-hiwalay yan at mahulog-hulog. So, pwede nyo magalaw yan. So, kapag naka-anchor, parang siyang naka-glue na to sa place na yon. So, hindi nyo siya magagalaw. Hindi din siya mahuhulog. So, naka-stick na siya doon. So, let's play. Let's go, guys! Yan na nga, guys. So, kung gusto nyo sa aming character, sige, sama natin character natin. Wait lang. How do I even... okay. Yan. Maganda naman ang character ko. Diba? Yep. Shift P. Okay. Ayun yun. So, sa tingin ko, hindi bagay yung character ko, no? I-remake nga natin, diba, guys? Remake. So, pagandahin pa natin. Yung shift. Plugins. Kung gusto nyo i-add yung yung avatar nyo, pwede nyo i-download mo lang yung sa may plugins na yun. Go home, then toolbox, then plugins. Makikita nyo itong load character. So, dati hindi siya free. So, ngayon free na siya. Okay, install lang natin. Mabilis ang install lang. So, naka-install na siya. Go plugins, then load character. Good, load character. Okay, search natin yung name natin sa Roblox. Go spawn R15. Sabihin R15, ayun yan. Yan, ganyan yun. So, anchoring natin na siya. Naka-anchor na ba siya? Anchor. Okay, i-X na natin to. So, ayusin na natin, guys. So, We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of. yan. Ayos na, guys. So, sa tingin ko ayos naman siya. So, play na natin. I think, file, then publish to Roblox. Publish to Roblox as my games. Then, okay, create new game. And silagay natin dito new Roblox intro. Yan. So, me, creator, all. Yeah. Okay. Create. Here we go. So, ayan na. Na-publish na natin. So, close. Then, save lang natin yung work. Save to Roblox. O, save to Roblox as. Ganyan.
Yan. So, i-kissin natin, guys. Okay. Okay. Punta tayo sa Roblox. Then, mag-login, guys. Mag-login. Nagpipro ako na paano siya laruin. So, tara. Let's go! 2,000 years later. Here we go, guys. Wow. That's me, guys. That's me. Okay, akala mo talaga di ako yung gumawa, no? Okay, ang layo-layo tayo dito. Layo. And shift P. Alam niyo ba, pag kayo gumawa ng mismong game, tapos pinutin niyo na yung shift P, magagawa niyo to. Look. Wow, magagawa niyo yan. So, sino naman gumawa ng decal na to? Yung mismong image na to. Guys, thank you for you. Kung sino man, please, paki-comment below para maka-credits kita. So, so, it's time to record, guys. It's time to record. Okay. In front of us, so can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. If you are new, just click the subscribe button and like this video if ever na satisfy ko dito sa video ko. Comment nyo lang yung mga suggestion nyo. So, goodbye, guys! Shout out po pala at pakisubscribe rin po sila Too Fast, Clint Justin Plays, Alexa Plays, and si Raisa Rubio. Thank you!